Hello guys! Welcome back to my channel! So, ang gagawin natin ngayon, unboxing. So, ayan nga guys. Shout out sa Linkfield Express Cargo. Ayan, okay naman yung packaging ng kanilang box. Express Cargo. Balot na balot. Guys, so, ano ba to? Ayan. Ayan guys, bigyan na ng jacket yung mga walang jacket. Bigyan na ng jacket yung walang jacket guys. Ayan, jacket guys. Jacket. Ano to? Kape. Escarlato and Dilma Special Green Tea Moroccan Mix Green Tea. Ayan, yan po yung unang laman guys. Ay, pangalawang laman. Pangatlong laman, diba? Ayan. What's this? Ayan, sunod guys. Ayan. Okay, ito. Tapos ito. Tapos yung mga gusto naman ni guys. Ayan. Guys. Ayan, meron ulit kaming air. Ayan, air wick. Kasi yan, merong Colgate. Napisa na ang Colgate. Colgate. Ayan, meron pa ulit. Airwick. Air. And this is it, the gallon pump that I want.
sandals ko po yan, guys. Ayan, may sapatos ulit ako, guys. Ayan, may sapatos ulit, guys. Ayan. Polo ni Daddy. And, tadang! Timbangan kung bakit nabigat na ako. Antibacterial hand gel. Ayan. Sa wakas, may panghugas na rin ng plato. Madami. Flax. What's this? Ayan. Ayun, nandito po yung katawan niya, guys. Nahiwalay. Ay, ito yung pang ano. Oo. Mini vegetable chopper. Ayan. Ayan, mayroon na ring D-link. May D-link. Ayan, guys. Tripod ko na lupi. Ang nangyari sa tripod ko, guys. So, guys, let's swim. Woo!